Hello everyone! In today's video, gagawa po tayo ng fruit salad and buko ice cream. Isa ito sa mga paborito kong ice cream na flavor. Umpisahan na natin sa paggawa. Ihanda ko ang fruit cocktail, 850 grams. Kailangan natin ng shredded coconut, 450 grams. Then next nating ihanda, kailangan natin ng 400 grams condensed milk. Then ihanda rin natin ang 600 grams thickened cream. Madali lang itong gawin. Umpisa na natin sa paggawa. Ihanda ko ngayon ang mixer bowl at ganun din ang electric mixer. Nakahanda na lahat. So ngayon, ibuhos ko itong thickened cream dito sa mixer bowl. Ganun din ang condensed milk. Pagkatapos, ihalo lahat. Naihalo ko na ang condensed milk at thickened cream. Umpisahan ko na sa pag-blend ang dalawang mixture. Naihalo ko ng mabuti. Dapat ganyan ang makita nyo. Fluffy ang texture or smooth ang kanyang mixture. Ang next kong gagawin, ihalo na natin ang fruit cocktail and buko dito sa mixture. Pwede din nyong hatiin ang 850 grams to 425 grams na ihalo dyan sa mixture. Nakabit, depende po sa inyo. Sa akin, ginamit ko lahat itong fruit cocktail. I-combine ko dyan sa mixture na yan para mahalo dyan sa cream and condensed milk. Kagaya ng nakita nyo, hinalo ko na ngayon. Tapos maya-maya, ilagay na rin natin ang shredded young coconut dito sa mixture. Masarap itong fruit salad cocktail with buko. Lalo na sa mainit na panahon, kagaya ngayon, medyo mainit ang panahon. Kaya gumagawa ako ng iba't ibang flavor. Si Steve kasi mahilig siya sa ice cream. Noon, bumibili kami sa grocery ng ice cream, iba-ibang flavor. Tapos sabi ko, why not na gagawa tayo ng homemade ice cream? Kaya
nangyari ito na gumagawa kami ng homemade ice cream sa bahay. Which is good naman na matutunan mo sa paggawa ng homemade ice cream. Ngayon, nilagay ko na ang shredded coconut dito sa mixture, tapos ipaghalo lahat. Na-combine ko na lahat. Maya-maya, ilagay ko na rin ito sa container na may takip. So, ihalo ko pa. Kagaya ng nakikita nyo po ay ang fruit salad. Naka-mix talaga dyan sa mixture, pati ang buko. I hope mayroon kayong natutunan sa video na ito. If you do, please leave your comment below and subscribe our channel for more videos like this. Ilipat ko na ito sa nakahanda kong container. Tapos, ilagay ko sa freezer overnight or 8 hours. After 8 hours, ito na ang resulta ng ating ice cream. Ready to serve. Mag-scoop ako ng ilang scoop. Ilagay ko dyan sa square plate. Tapos, ayan, yum. Thanks for watching. Until next time. Enjoy. Have a nice day.